Ang nilalaman ng sugpi ng mga kasinag, lumabag daw po ako sa RA 9147. Anong dahil ito sa mga naiinggit sa akin, sa mga basher ko, masaya na ba kayo na pinatawan niyo ako ng ganitong parusa? Huwag ko nang antayin mga kasinag na ora mismo damputin ako ng pulis. Mga kasinag, isang magandang hapon po sa lahat po natin mga viewers, subscribers. Maraming salamat po mga kasinag sa inyong pagsuporta at pag-unawa. Yung sugpi na mga kasinag, nakuha na po ni Mrs. Ito nga, i-message sa akin. Ang nilalaman ng sugpi ng mga kasinag, lumabag daw po ako sa RA 9147. Yun po ang nakalagay dito sa message sa akin ni Mrs. Ang dami kasi ng papel mga kasinag, ang kapal ng papel eh. Hindi ko na inano kasi tinitingnan nga niya. Kasi nga mga kasinag, nang dahil ito sa mga naiinggit sa akin, sa mga basher ko, masaya na ba kayo na pinatawan niyo ako ng ganitong parusa? Shoutout sa inyo. Mga basher kong may kagagawa nito mga kasinag, base doon sa pinadala sa akin sugpina na nandun naman naka-attach dun mga kasinag na may nakalagay dun na may nagsulat sa kanila, kaya inisyuhan ako ng RA 9147. Yan ang violation natin mga kasinag, kaya kailangan maasikaso ko ito sa loob ng 10 days. Kung kailan pa naman mga kasinag nananahimik na ako, nawala na sa akin yung mga ibon na kinuha naman nila, tapos binabaan pa ako ng ganito. Sa lahat ng basher ko, shout out sa inyo. Sana ibalik din sa inyo ng mahal na Panginoon ang mga ginawa nyo sa akin. Si Lord na ang bahala. Alam ko naman na napakalaki ng tulong nyo, napakalaki ng ambag nyo sa buhay ko, lalo na sa panonood nyo ng vlogs. Kasi alam ko naman ang mga basher, yan ang mga solid na supporters ko talaga. Pinapanood niyan lahat ng video ko at doon yan hahanap ng butas na para i-bash ako. Kaya shoutout sa inyo, salamat din sa inyo. Sana maging masaya na kayo sa ginawa nyo sa akin ito. Kaya ito mga kasinag, uuwi ako ng Bicol para asikasuhin ito. By Monday, magpapaalam muna ako doon sa bago kong company. Sana mga kasinag, payagan ako ng company ko na pinasukan, or kung hindi naman ako payagan, wala na akong magagawa, resign na tayo. Kaya sa Monday mga kasinag, pupunta pa ako sa company. Magpapaalam na ako na uwi muna ako ng probinsya. Kung papayagan nila ako na makapag-leave ako ng mga ilang araw, maasikaso ito. Pero kung hindi po sila papayag, magre-resign na lang tayo mga kasinag. Ganun na lang. Kung kailan pa naman na relax na yung buhay natin, nag-uumpisa na tayo na iniwan natin ang pagbablog sa Bicol, saka naman ganito mga kasinag, dumating pa ang ganitong pagkakataon na gusto talaga nila akong pabagsakin. Natutuwa kasi yung mga basher ko, yung manainggit sa akin na gusto akong bumagsak. Okay lang, tanggap ko naman mga kasinag na bumagsak ako, bumalik ako kung saan ako nagmula. Kasi hindi ako natatakot dahil sanay ako sa hirap, sanay ako magdildil ng asin, sanay ako magsaka. Lahat yan mga kasinag, pinagdaanan ko na, kaya kaya ko yung balikan. Sa mga basher ko na nainggit sa akin, kung kayo man ngayon ay nakakarao sa buhay, sana hindi nyo maranasan na bumagsak kayo. Kaya panatilihin nyo na maging maayos ang buhay nyo, lalo na sa mga nainggit sa akin, sa mga basher dyan. Masaya na kayo na ganito ang naranasan ko. Kaya ngayon mga kasinag, hindi ko alam kung paano, lalo na nag-umpisa pa nga lang tayo sa trabaho. Ang hirap ng ganitong sitwasyon mga kasinag. Hindi man tayo nagpabaya, wala man tayo nergabyadong tao. Kaya napakahirap mga kasinag. Makatulong ka, wala, masama pa rin. Doon sa nabanggit na sulat mga kasinag, doon sa pinadala sa akin na na sugpina, may idea ako. May idea ako mga kasinag kung sinong may gawa nun. Hindi lalayo mga kasinag sa hangganan ni Bagwis. Totoo yan. Gusto nila akong hatakin pababa. Kala kasi nila mga kasinag, asinsado na ako, mapera na ako. Di ba? Kaya gusto nila akong i-down. Pero hindi ako natatakot mga kasinag na magdildil ulit ako ng asin. Kasi sanay ako sa hirap.
pinagdaanan ko na lang lahat ng hirap na yan. Kaya kung babalik ulit ako dyan, hindi ako natatakot. Kaya ngayon, ipagpasa Diyos ko na lang ang mga basher ko at yung manainggit sa akin. Si Lord na po ang bahala sa inyo. Kaya ngayon mga kasinag, ito lang po ang update ko sa inyo. Kasi alam ko mga kasinag na dapat nyo ring malaman na legit po yung subpina na ipinadala sa akin. Hindi yun kwentong barbero or text ng kung sino pa man. Legit po yun mga kasinag. Uwi po ako ng Bicol na kailangan ko pong asikasuhin yun. Kasi mga kasinag, hindi po natin pwedeng palampasin to. Sana mga kasinag, nandyan pa rin kayo sa likod ko na sumusuporta sa akin sa kabila ng lahat na ganitong ang pagkakataon na hindi natin inaasahan. Kung kailang okay naman tayo, saka naman dumating to. Kaya si Lord na talaga ang bahala. Kailangan sagutin ko lang naman ito mga kasinag kung may katotohanan ba. Sa lahat po natin mga viewers, subscribers, alam ko mga kasinag, sa mga sulit kong followers dyan, alam kong malulungkot din kayo sa pangyayaring ito. Pero ipag-pray na lang natin na malampasan natin ito mga kasinag. Huwag po kayo mag-alala, kakayanin natin to. Hanggat andyan po kayong sumusuporta sa akin, malalampasan natin itong mga kasinag. Kaya natin itong harapin. Huwag ko nang antayin mga kasinag na ora mismo damputin ako ng pulis. Ngayon mga kasinag, naisabi ko na po sa inyo na totoo po yung pinabot sa akin na subpina. Kaya sa lahat po natin mga viewers, subscribers, nakakalungkot man mga kasinag, pero hanggang dito lang muna. Magpapaalam na muna ako sa inyo mga kasinag. Update ko lang po kayo sa masusunod na araw. Bye bye.